Miss, pwede ba kitang makausap? Ano bang pangalan mo? Miss, pwede kang makaulay? Anong pangalan mo? Ako po si Kim Chu. Ako po si Kim Chu. Ang ganda mo naman. Gayunon mo. Dami po. Mabalos po. Kasama ka kanina. Bakit nag-walkout dyan? Dahil May kaibahan ikakasubago. Taano ta naghali ito? nasaktan siya, nalungkot siya. Nakulugan siya. Namundo siya. Saan mo ba siya nakilala? Saan mo siya nabisto? Classroom. Sa classroom. Tao kasi nagtatalo kayong dalawa. Tapos sinampal mo siya bigla kaya nag-walkout. Bakit mo nagawa yon? Ko kaya nagdidiskusyon ka mong duwa. Tapos sinapak mo. Kaya naghali. Taano pigibo mo ini? Sa dala ng galit, sa dala ng lungkot. Dara kang kaanggutan. Dara kang kamunduan. Ano naman pala? Nilapitan ka ng isang babae anong sinabi nun sa'yo? Kim, okay Iyo. Niranihan ikaning sarong daraga. Anong pigtaram sa imo? ka lang? Kim, okay ka lang? Okay ka? Kim, okay ka? May awa kasi siyang milk Akala ko bibigyan ka. Nasaan ba yung mga magulang mo? Nasa probinsya. May kapot siya ning milk tea. Kala ko tatauan ka niya. Nasaan mga magurang mo? Paano Yaon sa probinsya. nakakapag-usap? Gamit lang Paano ka mo nagkakaulay? ang internet. Sana Gamit may baga ang internet. sila doon. Laganap pa naman yung COVID ngayon. Delikado. May alam ka ba Naglikay sindaduman. Intiro gabus apektado kang COVID ngunyan. Peligroso. nangyayari ngayon? Oo naman. Ika sa nangyayari ngunyan? Bakit hindi ka ba nanonood ng balita? Ay, wala na palang ABS-CBN ngayon. Wala akong pakialam. Ga, taano, day ika nagdadalan ning bareta? Ay, mayo na palan ABS-CBN ngunyan. We, Akong pakiaram. bakit parang iiyak ka na? May alam ka ba? Taano garo maibig ka na? Oo naman. Alam mo ba yung yung viral ngayon yung sa classroom may batas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Wow. Kim, ilan na Aram ka? Ay, baga. Aram mo ba itong viral ngunyan? Sa classroom, iguang batas. Dai pwedeng magluwas. Dai pwedeng magluwas. Wow. ilan na ba naging ex mo? I think 7. Pero balita ko meron ka daw 6 na manliligaw ngayon o higit pa. Yung 6 na yun, or di ko alam. Ano naman Kim, pero naging ex mo? Sa isip ko, 7. Ikaw kada anom na nag-iilusyon ngunyan o lampas pa. Na iyan, dai ko aram. alak mo sa kanila? Ayoko silang sagutin. Napili ka pala. Mga ilang taon ba gusto mo na nanliligaw sa'yo? 40 to 60 years old. Malak mo sa inda. Habo ko sinda simbagon. Mapiliun kapalan. Pirang taon ang gusto mo sa nag-iilusyon sa imo? O 60 anyos. Hindi ikaw yun. Sus, itinanggi mo pa. Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? Oo naman, class mo lang ako eh. Wait lang, Kim. Tunada mo ako dati.
bako ika. Sus, hinabuan mo pa. Pigpaparataram mo. Iyo baga, kursunada mo ako eh.